Kalakas sa Batangas, isa ng ganap na lungsod matapos ang isinagawang plebisito. Ang detalye sa report ni Andrew Bernardo ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Ganap ng lungsod ang dating first-class municipality na Kalaka sa probinsya ng Batangas. Ito'y matapos na bumoto ang 29,424 residente ng yes sa ginanap na plebisito noong Sabado, lamang sa 3,781 residente na bumoto ng no. Nasa mahigit 500 police personnel naman ang idineploy ng PNP para sa plebisito. Pasado alas 3 ng hapon nang isara ang botohan at gabi na nang matapos ang canvassing. Agad itong sinundan ng proklamasyon sa loob ng City Hall. Definitely exciting. We're looking for something big, no? For every year. Kailangan may malaking proyekto na magagawa. Kundi man sa taon, every term, kailangan may mapagawa tayo para makita ng tao na kung hindi kami naging syudad, wala tayong ganito sa ngayon. Ayon sa LGU, ngayong syudad na, mas malaki na ang alokasyon para sa programa at proyekto mula sa 800 milyong pisong kita kada taon. Isa sa tututukan nila ang edukasyon, lalo't nagbalik na ang face-to-face classes. Pero bago ang nangyaring plebisito, maigting din ang naging kampanya ng grupong No to Cityhood Coalition na sinagot naman ng alkalde. It's not yet opportune time for our kababayans to have the city because we are not yet prepared. Kung hindi pa ngayon, maaari napakatagal na panahon, mahihirapan lalo kaming maging syudad. We have to grab this opportunity na kwalipikado ng Kalaka ayon sa batas. May pahayag naman tungkol dito ang COMELEC. Maaaring hindi po kayo pabor o agree doon sa naging result, pero nagsalita na po ang karamihan at yan po ang isang demokrasya. Yan po yung aming pinaglalaban sa COMELEC. Talagang pumasok naman sila sa requirements. 17th Congress actually, ito yung i-final natin. Ang Kalaka ang ikalimang lungsod sa Batangas, habang pinakauna naman sa unang distrito ng lalawigan. Ako si Andrew Bernardo para sa GMA Regional TV.